Hello na. Hello. Hello ka mga SueChelleCy. So, na-board kami ni Baby. Gagawa kami ng Graham ball. Lambot. Opo. Samahan niyo po kami gagawa ng Graham ball. No, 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 no. Para may banding din kami ni Baby. So, let's do this! Let's do this! See you later! Ingredients: fresh milk, marshmallow, condensed milk, and cracker. Or dyan sa Pilipinas, crushed graham. Meanwhile, So, ayan. Gagawa po tayo ng Graham balls. So, unahin muna natin is yung cracker. Kasi wala ditong Graham cracker. Ito pang... Ito na yung pang palit doon sa Graham. So, i-crush natin ito. Para... crush natin. Konti lang. Crush. Crush ko muna siya. Try natin kung malo. So, ayan, wait lang. Kuha tayo ng makabilad yan. So, ayan, na-crush naman siya. Good. Pero, yan. Siguro din natin malinis yung kamay bago tayo maghawak-hawak ng mga bagay-bagay. Kasi, sa panahon yan, kailangan ng malinis. So, mamaya natatawag yung video. Kaya yung mga nagtatakip yun na. Kaya nga, pag ito ang ginagamit. Yan! Parang crushed graham lang. a few minutes later. So, ayan. Na-crush na natin. Ayan na siya. Ayan. Yung isang. Tapos nagtira ako para pakabilog. Lalagyan natin ng yung sa labas. Baka dito. So, gamitin na natin ito. Ito condensed to. Kasi yung condensed dito is malaki. So, at saka sobra. Kaya dito natin ilagay. So, yan. So, I think bawasan muna natin. Para kung sobra, kasi ito lang yung condensed milk na nabili at available dito. Tira-tira lang. So, kailangan natin maging creative para hindi masayang ang pagkain. So, lagyan natin ito. Yan. Dapat not so thick. Not so... Kasi kung kulang, hindi go. Crush tayo ulit. Kasi marami pa naman ng cracker. I think gagawa pa. Ay, dadagdagan natin. Kasi kukusin natin ito at wala naman tayong paggagamitan na iba. Kaysa masira sa ref. At least ito na pakinabangan. Di pa sayang, diba?
maliit na bata. Matutay. Opo. Yeah. Oh, wait lang. Later, Yama. Kita tayo, mag-crush pa tayo ng cracker kasi kulang. Oops. Cracker. Oops. Yan na. Ah. So, dito natin siya pagugulungin. Yung circle. Tapos, nandito naman ang marshmallow. Ayusin mo. So, siguro din yung mag-list ang kamay. Wow. Okay na. Ano mo, ganyan. So, malaki tong marshmallow natin. Ikat lang natin ito. Para. Kasi sobrang laki naman. Yan, ganito lang. Kalit ang gagawin natin. So, yan. Wow. Marshmallow. Marshmallow. Opo. Cracker. Okay. Crushed graham. Chicken. Wow. Ay, oo, may tagakain. May tagakain na. Ano masabi mo? It is yummy? Yummy? Opo? Na. Natagahin ko basa na ni Daddy. Hindi na yun, ito na lang kasi. Nagkakain tayo. So, ipa-flat lang. Yan, flat. Tapos ilagay natin yung marshmallow sa gitna. Then yan. Itupin natin. Tapos roll. Yan. Yan. Very good. Galing na. Yan. Yan. Okay na. Yan. Isa pa yan ba? Ganito pa. Circle. Then, flat. Yan. Flat natin. Tapos, pa tayo. Marshmallow. Wala mo marshmallow. Yan. Very good. Tapos, roll ulit. Roll. Ay, oo naman. Kaking. Ikaw. Yan. Yay, isa pa. Ba't na may marshmallow kayo ba? Wait lang. Tagal? Sino matagal? Lagay na dito. Thank you. Nalagay mama marshmallow po. Oh no. Marshmallow. Wait lang po. Kakalagay naman natin. Yan. Isa pa. Marshmallow ko. Ay, bukusa ka kamay mo. Yung ewan marshmallow ko. Ano, iwan. Ay, oh no. Kopay ko isa. Nahulog. Yan. Ano? Opo. Then roll. Tuman. Come on. Mama pa. Wait lang. Yan. Yay! Isa pa yaba. Ako man. Opo, ikaw man. Flat. Wagi na yung marshmallow, baby. Di ba makin? Okay, mama na lang ah. Thank you! Dahan-dahan lang kasi nasisira. Oh no. Tool. Tuli, mami. So, ayan.